Go, Diego. Go, Diego. Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol, bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol! 30 minutos makaligad sa oras nga alas 7 sang kagabihon. Kabay pa nga tanan iyara kamo sa maayo nga kahimtangan. Hini ang inyong kalagad sa kahanginan na Diego Bandido magaupod sa inyo tub-tub alas 9 sang gabi. Kabay pa nga nasa ara kamo sa maayo nga kahimtangan na hindi kamo magkasubo kay lipayon ta kamo. Hep hep! Hep hep! Aray! Bakit nang? Ay, peste ka nung hep hep ng hep hep mo dyan! Hindi tang ginigising ko lang si Angkol, si Manong Driver, kasi parang luya ba? Mingaw. Oo! Aray! O bakit na naman? Anong minaw? Minaw-lingaw sa Yes the Best yun? Okay lang yan. Kapatid naman, di ba, tinutugtog yan sa, sa Yes the Best. Parang, minaw-lingaw, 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 labrejo, minaw-lingaw, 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 labrejo. O, di ba, pwede? Pwede! Aragoy! Maluoy ka. Oy, sa mga kabisyo po natin dyan, magandang gabi. Sa mga kagaya namin ni Tanghenyo, na sa kabila po ng holiday, walang pasok. Nandito pa rin ay pumapasok. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas! Sagot! Okay! Darna! Nagsumba bigla. Wala kasi si boss sa opisina. Tara, magsumba tayo. Aragoy! Maluoy ka! Tang! Angkol, eto! Nako, nakakalungkot naman na balita itong nasagap natin. Nadadamay tuloy ang mga mababait at matitinong mga taxi drivers natin at mga grab drivers. Kasi ito mga kabisyo pinag-iingat daw sa mga sasakyang taxi. Lalong-lalo na magpapasko kasi naaresto ay isang driver na nang hold up umano nang isinasakay niya sa mall. Pambihira naman may mga taong pang ganito. Tang! Anong masasabi mo, Tang? Logican na ba natin to? Ay sige, wag mo nang patagalin. Banatan mo na yan. Logican mo na yan. Alright mga kabisyo, logican na natin to. Bakit ba may mga taong gumagawa nito? Isa lang po mga kabisyo ang pinaghuhugutan ng mga taong gumagawa ng ganito. Tinitake advantage po nila kasi sa panahon ngayong magpapasko, alam nila ang mga tao ay may bonus, alam nila ang mga tao ay may ekstrang pera. Pero sana naman sa mga taxi owners, sana po yung tingnan po natin is the quality of driver, not the quantity. We should focus more on the quality of drivers that we have compared to the quantity. Kasi pag tinutukan mo yung quantity, parang pera-pera na lang.
Wala akong bala. Wala akong problema. Sige, pasada ka ng pasada ka. Sa 10 taxi ko, kinakailangan lumabas yan para marami akong pera. Oh, ho, ho, ho. Hindi dapat ganon. Kasi pangalan ng negosyo mo madadamay dyan eh. You have to check kung sino mang yung driver na magpapasada ng iyong sasakyan. Henay, thank you! Oras po natin mga kabisyo, 35 minutes makalipas sa oras ng alas 7. Ay, kanami Daw mga anghel nga nagailili sa aton. Alright mga kabisyo, pero po yung nakikinig dito sa 90.7 Love Radio. We are Metro's #1. Sarap ano? Basic.